Lagi tayong napasapataraktakan na mga kasangkayan, mga kapupuan na mga bisita, ano yan natin engineer na sayo. Okay, mga dupa, ano? Sige na. Lagi tayo napasok ang parakpakan na ito sa tuloy payagan na. Banyak sekali balik diri. Suruh kita gerakan. Thank you so much, Engineer Mike Ador of Sagarman Kanog po din sa Hanastan.